Ating paggawa sa paglilingkod sa Ama. Dahil mayroon po naglilingkod. Awa po ng Panginoon, Kuya. Salamat sa Diyos. After so many years, na gano'n ang paniwala ko, talagang ang salita ng Diyos parang tabak na may dalawang talim. Kaya nga, may mga sitas pag ginagamit. Dalawa talaga yan, ganito. Di ba? Saan mo kinuha yung parang, may parang pa na nakalagay? Awa po ng Panginoon, Kuya. Salamat sa Diyos. After so many years, na gano'n ang paniwala ko, talagang ang salita ng Diyos parang tabak na may dalawang